Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan. Nakituloy tayo sa ating latest weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hunyo at 13 hanggang 15, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Let's proceed now sa ating update. Ito ang latest GovSat na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Wala po tayong any major weather system na makaka-affecto po sa buong Pilipinas sa susunod na 24 oras. Subalit ang nakaka-affecto lamang po ay itong inaaraw natin si GovSat, itong tinatawag nating local thunderstorms. So expect po yan, lalo na po pagpatak ng after lunch hanggang early evening. May mga thunderstorms po na posibleng maganap sa iba't ibang lugar ng ating bansa. So, abiso lamang natin, mag-ingat po kayo sa mga posibleng mga kidlat at mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na severe thunderstorms na dadaan po sa lugar ninyo. Okay? At ito po mga thunderstorms ay naglalast lang po ng 30 minutes hanggang 1 o 2 oras. Depende po sa kalakihan ng isang thunderstorms or stationary po yan sa isang lugar. It depends po kung gumagalaw po siya o hindi. So kung mabilis ang kilos ng thunderstorms, mabilis naman po ang duration ng mga malalakas na ulan. So, expect rin po natin na tataas yung ating heat index mula sa 40 hanggang 45. O ang iba, umabot po ng 50, lalo na po sa Central Plain of Luzon. So, mag-inom lang lamang po ng maraming tubig, hydrated palagi, para hindi tayo mag-collapse, okay? So, sobrang init ng panahon na yun. Samantala, dito po sa may talampasigan po ng Timog China, at Taiwan, kasama po ang mga katimugang na isla ng Japan, ay meron po tayong mahinang habagat at hindi naman ito nakaka-affecto po sa dulong hilagang Luzon, dito lamang po sa mga coastal areas ng binanggit natin. At ito po ay pinapahikayat po nitong isang frontal system o Mayo front sa may eastern at southern China hanggang dito sa may katimugan bahagi po ng Japan. At sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo natatanawan na LPA o bagyo na posibleng mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At nakikita po natin dito ng gaano kalinis po ang Western Pacific o ang dagat Pasifiko. Pero lang tayo ditong surface trough sa may bahagi po ng Palau at Yap Islands na magbibigay po ng mga localized thunderstorms as well. At hindi naman po ito magde-develop ayon po sa mga computer models. Ito yung fast animations. Nakikita po ninyo yung presence nitong surface trough dito. Okay? At dito naman po, pagpatak ng hapon hanggang gabi, may mga lumalabas po mga thunderstorms, mga localized thunderstorms. At makikita niyo dito sa zoom in satellite animation. Ito po yung infrared imagery at nakikita niyo dito may malakas na thunderstorm na namuo sa bahagi nito ng Central Luzon, lalo na po sa may Taclac at Pampanga. At ito po ay nalusaw na po habang palabas po sa may Zambales. At dito rin po sa may Ilocos Region at Cordillera. Okay, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. Sa mga oras nito, mayroon pa rin mga thunderstorms dito sa may area po ng Cagayan. At may mga maliliit na thunderstorms din sa kanluran bahagi po ng Mindoro, kanluran bahagi po ng Kabisayaan, at dito po sa may kanluran bahagi po ng Mindanao, sa may Sorsogon, kasama din po ang Lanao Provinces at Zamboanga Peninsula ay may mga namumuo pa rin mga localized thunderstorms. Okay? At pagdating naman po sa forecast sa ulan sa loob ng 3 araw hanggang Huwebes, bukas po ng umaga, Martes, inaasahan pong mabuti po ang panahon. All clear po sa Pilipinas. Subalit sa hapon, may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms na lalabas ulit sa may bahagi po ng Luzon. Magiging isolated to scattered po mula sa gitna hanggang katimugang bahagi po ng Luzon kasama po Metro Manila. May mga moderate chances po of thunderstorms din sa Bicol Region, Mindoro, Western Visayas, at magiging mas frequent o malakas ang mga thunderstorms sa may area po ng Caraga, Bukidnon o Davao Region. At kasama rin po ang area po ng South Cotabato at Lanao Provinces. Dito naman po sa Visayas, sa ibang bahagi ng Visayas ay magiging mababa po ang chance po ng mga thunderstorms. Subalit hindi natin naalisin ang probability kasi forecast naman po ito. Kaya sabihin natin mababa ang probability, baka magkaroon ng malakas thunderstorm. Okay? Sa Miyerkules ng umaga, inaasahan pa rin po magandang panahon sa buong bahagi ng ating bansa. Pagbatak ng hapon ng gabi,
due to local heating, sobrang init ng panahon at yung evaporation ng mga convection, inaasahan po natin ang mga thunderstorms ulit at magiging mas malakas po ang mga thunderstorms sa may gitna at hilagang Luzon, lalo na po sa may Cagayan Valley, Ilocos Region, Cordillera Region, at dito po sa may mga probinsya po ng gitnang Luzon. Kasama po dyan ang Metro Manila at Calabarzon, samantala ang Bicol, Visayas at Mindanao magiging mababa hanggang sa katamtaman po ang chances po ng mga localized thunderstorms. Now, pagdating ng Huwebes ng umaga, ganoon pa rin po, all clear po sa buong bahagi ng ating bansa, blue skies with some cloudiness. At pagdating ng hapon o gabi, dito po sa Huwebes, June 16, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon. Magiging more frequent po sa gitnang Luzon kasama po Metro Manila at Calabarzon. Samantala dito sa Mindanao ay magiging mas malakas ang thunderstorms sa Davao Region at dito rin sa may northern portions ng Sorsogon at sa Cotabato o Lanao Provinces. Kasama din po ang kanluran bahagi po ng Mindanao o sa may Zamboanga Peninsula. The rest will have low to medium chances po ng mga localized thunderstorms na posibleng mamuo sa mga susunod pong mga hapon hanggang Huwebes. Hapon-hapon lang po ito. Nagpa-persist po yan ng mga 30 minutes to 2 hours. Depende po sa kalakihan ng isang thunderstorms o sa paggalaw niya. Kung mabilisan lang, mga 10 minutes lang yan, 15 to 30 minutes. Ito po magiging rainfall accumulation forecast hanggang sa Huwebes. So, ang bulk ng mga ulan ay nakakonsentrate po dito sa may gitna at hilagang Luzon, lalo na po sa Cordillera at Ilocos Region, ang mga probinsya po ng Central Luzon. At dito rin po sa may bahagi po ng Occidental Mindoro at sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao, lalo na po sa may area po ng Lanao Provinces. Dito rin po sa may Misamis Occidental at Zamboanga Peninsula. At ito naman po ang ating wind forecast sunod na 3 araw hanggang Huwebes. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po natin ang mga mahinang hangin mula sa timog at timog-kanluran, yung mahinang habagat sa may kanluran at silangang na kostales ng Luzon, kasama po ang Batanes at Bubuyong Group of Islands. At ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Pagdating naman po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan po natin na magiging mas kalmado po ang panahon, lalo na po sa may hilagang bagay po ng Luzon, sa may costales nito, pagdating ng Miyerkules. At ang silangan bagay po ng Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao at Southern Mindanao ay magiging mahinang hangin mula sa silangan at timog silangan. At sa Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin natin ang kalmadong lagay ng panahon na may mga paiba-ibang direksyon ng hangin sa malaking bahagi po ng ating bansa. Subalit ang eastern coastal areas po ng Bicol Region, Eastern Visayas at costales po ng Northern Mindanao, kasama po ang Eastern Mindanao, ay magkakaroon po ng mahinang hangin mula sa silangan o yung mahinang easterlies. Okay, so the rest is still kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. So there you go, yan po ang ating latest ng araw po ng Lunes at babalik tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, i-like ang ating mga videos at i-click notification bell kapag subscriber na po kayo para updated po kayo sa mga latest videos na i-release natin. At dito po yan sa mrtyphoon.tv or youtube.com/mrtyphoon at sa ating Facebook channel mrtyphoon.com or facebook.com/mrtyphoon para updated rin kayo sa panahon kapag Facebook subscribers po kayo. Again, ito si Mike Padua. Maraming salamat and see you again on Wednesday. May you have a great evening ahead.